Nakakatagdang dumalo sa susunod na regular na sesyon ng sangguniang palalawigan ng pamunuan ng Camarines Norte Prime Water Septyembre 12 taong kasalukuyan. Bunsod ito ng pagpapatawag ng naturang konseho upang matugunan ang ilang mga hinaing pa rin ng mga consumer at kung ano na rin ang kanilang gagawin sa lalong umihinang serbisyo ng tubig sa ibang lugar na matagal nang nireklamo ang kawalan ng daloy ng tubig sa kanilang mga kripo. Matatandaan na una nang tinulugsan ni Board Member Fulgache, ang chairman ng Committee on Public Utility sa sangguniang palalawigan, ang makupan tungo sa pagkawala ng development sa kanilang serbisyo. Yung pong pagtaas na yun ang hinahabol natin ngayon. Ibalik sa mga konsumidores. At yan po ay nakapile na ngayon sa ating pong korte. So, sana naman po muli ay mapagbigyan tayo. At tulad niyan, ang serbisyo naman nila ay medyo napapaltos. Maraming mga pagkukulang sa serbisyo nila at hanggang sa ngayon ay hindi pa rin nila naaayos yung mga kakulangan nila, lalo na po doon sa mga malalayong lugar, yun sa mga pinagdugtungan na nila linyang ito. So, yun po ngayon ang hinahabulan natin. Titingnan natin at kung kaya na ng CNWD, bakit hindi? Palagay ko na sa administrasyon ni Governor Dong Padilla, palagay ko matutulungang malaki ang ating po CNWD. Ang kahit wala po itong prime water, palagay ko matutulungang malaki ito. Ang isa pa diyang pinag-iisip ko dyan kung naglabag sila. Kung napakinggan ko na nagpakwa na yung yung dating chairman of the board ng CNWD. Nagpa-interview yata Nakita ko doon sa Facebook, parang after last 3 days, nagpa-interview nasa Facebook na sinasabi niya na ang prime water ay may violation doon sa JBA. Yun ang sabi ni Atty. Ferrer. Ang dating chairman ng CNWD, during the time na contract signing sila was Atty. Doming Ferrer. Na kung saan hindi ko makunan kung totoo yung pakakwa niya sa akin na merong paglabag ang prime water. At isa yan sa gusto ko makausap siya. Tulungan na tayo. Kung maibabalik sa CNW, so be it. Parang ako naman. Samantala ay patuloy pa rin ang usapin sa pagbawi ng naunang siningil na 20% na ipinatupad pa noong nakalipas na taon simula noong June 2022 hanggang sa tuluyan ng ibasuro ng korte ang dagdag singil sa taripa ng tubig na di naman dawaan sa tamang proseso. Para sa totoo, Balitang Banwaan, Ricky Pera, MBTV News.